Hello, hello, hello! Good morning mga higala! Kagigising ko lang mga higalan. Same as usual, no? Pag may trabaho si Banana is, as in, matagal din ako magising. So yun, today is nagluluto ako ng bulalo. Ito, oh. Para pag uwi ni Banana, may makakain siya mga kahigalaan. Tapos, wala pa akong hilamos, wala akong toothbrush, wala pa lahat. So, babalikan ko kayo mamaya mga kahigala. Mag-ano muna ako sa sarap ko, no? I'm here! So, mga higala, tapos na ako naligo, no? Tapos na ako lahat. Naglinis, ng food. Para pagdating ni Banana, ready na lahat. Tapos, ready din ako mga higala. Kasi nga, fresh na fresh ako. 2 hours later. Galing kami nag-grocery mga kahigala. Hindi na ako nag-take ng video doon kasi nga sobrang busy. Nahihiya ako sa mga tao doon. Kasi one time may nag-ano sa akin na bawal mag-take ng video doon. So yun. Ito yung binili namin mga kahigalaan. Tapos nagbili din ako ng kulay para sa buhok ng banana ko. Kasi puro na puti. Tapos mga bread. Ito lahat. Alam niyo na mga gamit sa kusina. Mga flour, mga chicken, milk. Tapos mga veggies, fruits. Ito na. Yan lang lahat. Tapos bumili din kami ng cake para sa anak ko bukas kasi birthday niya. Mag-celebrate din kami dito. Yan. Punta kami mga higala sa Asian supermarket kasi nga bibili kami doon ng lumpia at ramen. Tapos doon ano si rice din at iba pa ano ang makikita doon. And I do enjoy your lumpia, okay? That's why you bought the lumpia wrappers. One, but 2 bags, yeah? Nakaloka mga kahigalaan kasi nga nakarating na kami doon sa bahay noon, di ba? Nag-grocery kami. Tapos nakalimutan pala namin na hindi kami nakabili ng lumpia wrapper at ano pa, kulang. Ang daming binili namin sa Chinese supermarket. It's about full. Today We went crazy today. We spent fortune too on much food. money. Yeah. So ito yung binili namin sa Asian supermarket mga kahigala. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Pero yung hubby ko, gusto daw niya to. Tofu. Tapos mga noodles na naman. Kasi yung hubby ko is favorite talaga niya yung noodles. Pansit. Dry na chili. Lagkit. Rice. Tapos ito, sweet chili sauce. Fish sauce. Kasi maganda to pag magluto ka. Tapos ito, favorite ko din to. Lagay sa food kung magluto ka. This one. At lumpia wrapper. The next day. Nandito kami mga kahigala, no? Sa Queen. Mga kahigala, kakain kami dito. Nag-order lang si Banana sa labas. Dito kami kakain sa car. Kasi nga, busy yung mga kahigala sa restaurant. Ayaw naming maraming tao kasi alam niyo na may COVID pa. This is Madam's food. It's from Fisherways. It's the catch of the day. She's got calamari. She's got hake. She's got
rice, and she's got coleslaw. Ito yung pagkain namin mga higala, oh. Kainan na, mga kahigala. Nag-start na kumain si Banana. I'm eating mine quickly so that I can help my eaters, okay? Because hers looks more delicious than mine. What do you want? Oh, this coleslaw is really nice. Yeah. No spoon. Oh, you got lemon? I didn't even get lemon. You see how they people? Dito mga higala, You can see. Oh, yeah, hindi put the sila lemon. hindi sila hilig sa kutsara. Dump the lemon underneath Ano lang, here. I'll be tinidor right at kutsilyo. Tapos na kami kumain mga higala. Sobrang nabusog kami kasi nga may rice. So, yon pupunta na kami ngayon sa labas or mugawas nami. Kay admutan mi sa kuweba. Daghang tao ano dito mga kahigala no pumunta kasi nga holiday today. So, daming mga taong nagsuroy-suroy, nagpiknik-piknik or singani na diha. Ito yung outside mga kahigala, oh. Tignan nyo. Papunta na kami sa taas. Ito yung kuweba nila mga kahigala, no? We are heading up towards the cave. Yeah. Let's go. So nakita niyo mga kahigala? Ang ganda no, di ba? Footprints in the sand. This is the indigenous people of South Africa. What they call strandlopers or Bushmen. Tegala, we are heading up towards the cave. It's an easy walk, okay? Come with me. Nakakapagod mga kahigala. I thought they were Bushmen paintings here, but there isn't any. This is not Bushmen, this is what they call strandlopers. Lived along here. Hunter-gatherers. 7 hours later. So yon mga kahigala. So magchika na tayo mga kahigala no? Tungkol sa may nagtatanong sa akin tungkol sa plato. Sabi niya, wala na ba daw kaming ibang plato? Kasi natandaan yung mga kahigala yung pinakalas na video ko is, di ba, may kaibigan akong pumunta dito. Tapos ako ng video ng food namin. So nakita siguro yung plato ka talaga mga kahigala no, kasi pati plato ba nabantayan yung mga kahigala no, matalas talaga ang mata. So yun, hindi ko ikakahiya mga kahigala na
Sa totoo lang talaga, wala talaga kaming ibang plato. Kasi yung time na yon, nagkulang kasi yung plato na binili ko kasi yung plato namin is 4 lang. Tapos, dami kasing food that time. So, kaya nagamit ko yung yung plato na yon. So, ipapakita ko sa inyo mga kahigala, yung plato namin para maniwala kayo. So, yon mga kahigala. Ito yung mga plato namin mga kahigala, no? Ito lang yung mga plato namin. Oh, yan lang. 4, di ba? Tapos, ito yung nakita na plato. Ito kasi, tapos, ito. Kasi nga, wala na akong mapaglagyan. So, kaya nagamit ko to. Tapos, ito yung mga baso namin. 4 lang din. Ito lang. Yan lang talaga mga kahigalaan. Baka nagtataka kayo kung bakit ito lang yung mga plato namin at baso. Kasi, yung mga gamit noon ni Bana ko mga kahigala is binibinta niya. At walang natira pati yung bahay. So, yung pagdating ko dito, yun na yung puti na plato, mga baso, yan na yung mga binili ko. So, tapos hindi ako nagbili ng marami kasi nga nagplan kami na uuwi sa Pinas. At yun na, wala ding budget pang bili ng marami. So, tsaga-tsaga lang muna yung mga ganon na mga plato, mga kahigalaan na kasi kami lang namang 2 dito. Kaya nga nahihiya ako mga kahigala mag-imbitar ng mga Pinay dito kasi nga wala kami masyadong mga gamit dito. Siguro sa susunod na lang pag makaraos na. Medyo na ako sa tanong mga kahigala, no? Kasi nga pati yung plato nakita talaga. Hindi ko akalain na maano yung mga mata nila. So, yun lang mga kahigalaan ang masishare ko sa inyo. So, mag-shout out muna ako mga kahigala. So, shout out kay Brennan Family, Bitoy Video Collection, The Mangyar Family Vlogs, The Sukas, Team Title E Vlog, Cindy B Family, Chad May, Leah and Pam TV, Angel and Dustin, Astig na Pinoy, si Kuya Isko, tapos si MT Vlogs, si Yuli Torres, si Aileen Angkaya, Lodilin Hoben na akong amiga na perting gwapaha, na nagkas na sinaw ang iyang kahamis, ang putia, pagadyod, o si Michelle Baldido na ako sa amiga na parihasad na ko na si Ao. Okay, that's all mga kahigalaan. See you next vlog. Babu!